Pinayuhan naman po ang mga residente at turista sa coastal areas ng Burgos, Pangasinan na mag-ingat sa sumunod sa abiso ng mga otoridad kaugnay sa isasagawang military exercise sa bayan mula Marso 7 hanggang 9 ng taong kasalukuyan. Isasagawa ng Armed Forces of the Philippines ang ICAO Combined Arms Training Exercise or CATEX at yung Katihan na 2026 kung saan magkakaroon ng live firing activity sa Marso 8 mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi at sa Marso 9 mula alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Pinapayuhan naman ng mga residente ng barangay Ilio at mga mangingisda na pansamantalang iwasan ang paglalayag at pagpunta sa mga itinuturing danger zone habang may live ammunition na ginagamit. Ayon sa lokal na pamahalaan, malagang sundin ang mga direktiba ng mga otoridad at bantayan ng mga opisyal na anunsyo para sa kaligtasan ng lahat. IFM News. IFM News. IFM News.